So, mega love shout out, tayo po ay magluluto ng ginisang munggo with lechong kawali. O, diba? With a twist of bagoong alamang. So, instead po na asino bagoong alamang po ang ilalagay natin with maraming ampalaya. Ito pong ating pinakamunggo ay pin-pressure cooker na para hindi na po tayo mahirapan. Meron po tayong bawang, sibuyas. Let's get started. Ayun na nga po, ang paborito tuwing Biyernes pero sa ibang araw po natin niluto. Craving satisfaction. Ito po ang isa sa mga affordable po na gulay na mailuluto natin. So, bawang, sibuyas, siyempre ang ating lechong kawali. So, diyan po lamang po yan na konti para may masabi po natin may kawali. Mga halaga 50 pesos po yan. So, pag nagmunggo po tayo, solve na po ang buong araw natin sa halagang 100 pesos. So, ayan po, igisa lamang po natin siya. So, hayaan po natin ng mga ilang minutes later. Lagay na po natin ang ating magic alamang. Ay, ang bango po niya. Ako, hindi niyo pa po natatry ang alamang sa munggo, try niyo po. Lagyan lamang natin siya ng konting seasoning, konti lang. Isa lang natin siya ng mga 1 minute. O, diba yan palang ay ulam na, sabi nga nila. Apo, naluto na ang ating alamang. So, ang ating pressure cooker na munggo, ibalik na po nito. Binabad po ng tubig, tapos pressure cooker, para hindi po mahirapan ang buhay natin. Ayan po. Oh, di ba? Meron pa. So, mabilis lang po maluto to, mga 15 minutes. May ulam na po tayo. So, habang inaantay po natin, syempre mas masarap siya ng may dilis na partner. Pinapakuluan po natin, magprito na po tayo ng dilis. Ay, naku, swak na swak po yung mag-partner, sinasabi ko sa inyo. Parang si Vilma Santos, Christopher De Leon, mga gano'n, tapos nag-iwalay din. Kasi magkahiwalay din naman sila, diba? Kagaya ni Sharon at ni Gabi, mga ganong partner. Yan, dilis, tas munggo, mga ganon. Oh, kasi pag nagprito pa tayo ng galunggong, tilapia, masayang pa ang madami pang mantika, kung gutom na ang ating bisita, mapapasain ka na naman talaga. Mga ganon.
namin yung hindi masyadong masabaw na munggo para mas malasa. Yan. After a few minutes later, lagyan na po natin ang ating dahon ng ampalaya. Kasi pagkatapos po niyan, ito po ay luto na. Ayan, so luto na ang ating dilis sa kabila. So para medyo may lagyan din po natin siya ng siling green. Tapos ayan na, napakasarap po ng bunto. Promise. Kung tayo-tayo lang naman ang kakain yung family po natin, huwag na po natin masyadong sabawan kung hindi naman po tayo magtitinda sa karinderya. Para mas malasa po ang munggo. Ayan po, luto na po. Kain na po tayo guys.